left side kapag nakaharap ka sa may unit. Tapos pag dito mo right, pag nakaharap ka sa baba. Ayan. Ayan. Dito yung chassis number. Right side pala siya pag right side. Dito sa may right side. Tapos yung engine naman nakatago yun sa may kanya eh. Saan Ayan, naman? sir. Dito siya. Ito, nakikita nyo to. Yan. So, yan. Ayan. Diyan lang siya nakakatago. Super tago naman.